Sa isang mundo kung saan may kinikilalang true demon king ay takot at pagkabahala ang palaging nararamdaman ng mga tao. Hanggang sa isang araw ay may matagumpay na hero ang nakatalo dito. Ngunit sa paglipas ng panahon ay nagsulputan naman ang mga tinatawag na self-proclaimed demon king. Sila ay mga malalakas na individual na gustong makipagkumpetensya sa kaharian ng Oresha na siyang nag-iisang kaharian na nakaligtas sa bagsik ng true demon king. Sa patuloy na pagdami ng bilang ng self-proclaimed Demon King ay nagpa siya ang oresya na magsagawa ng Imperial Competition para maghanap naman ng true hero. Isa sa kinikilalang self-proclaimed Demon King ay si Kiyazuna ng Nagan City. Siya ang lumikha ng Great Nagan Labyrinth para maprotektahan noon ang syudad mula sa true Demon King. Sa ngayon ay kilala ang Nagan City na tahanan ng mga scholars at explorers. Dito nag-aaral ang mga gustong matuto ng isang uri ng mahika na tinatawag na word arts at isa sa scholar dito ay si Yuno. May apat maklase ang word arts at ito ay ang thermal arts, craft arts, force arts at life arts. Dahil isa si Yuno sa kilala ng magaling sa force arts ay nagpaturo sa kanya ang isa niyang kaklase na si Luceles dahilan para maging malapit sila sa isa't isa. Pagsapit ng hapon habang pauwi na sila ay bigla na lang niyanig ng malakas na lindol ang syudad. Dahil sa pagkasira ng maraming gusali ay naging dahilan ito sa pagkasawi ng ibang residente. Ilang sandali lang ay inatake sila Yuno ng robot na nagdahilan ng pagkasawi ni Luceles. Na-activate na pala ang Great Labyrinth kaya mabilis siyang nagtatakbo palabas ng syudad. Nang malapit na mga ito sa kanya ay bigla namang may umatake sa mga ito. Nagulat na lang siya nang makita ang isang lalaki sa tabi niya na si Sojiro. Dahil sa ipinakita nito ay naisip niya kagad na isa din itong visitor. Tinatawag ng mga visitor ang mga napupunta dito mula sa distant world na kung saan laganap ang labanan para lang mabuhay. Bagamat hindi nakakagamit ng word arts ang mga visitor ay alam ni Sojiro na word arts ang ginamit kanina ni Yuno sa mga robot. Gusto din niya sanang magpaturo kung paano gumamit ng word arts pero nang ipinaliwanag ito ni Yuno ay nawalan siya kagad ng interest dahil hindi niya ito maintindihan. Kampante din naman siya na sapat na kanyang espada para talunin ang golem na nagwawala ngayon sa syudad. Kagad niya itong sinugod habang nilalabanan din ang iba pang mga robot. Sa sobrang bilis ng kanyang takbo ay hindi makapaniwala si Yuno na nakalapit siya kagad sa golem. Nagpalabas ito ng mga armas at mga robot para pigilan siya. Ngunit kahit sobrang dami ng mga ito ay hindi pa din siya napigilan. Dito na gumamit ng thermal arts ang golem na nagdahilan sa pagkawasik ng malaking parte ng syudad. Ngunit sinamantala naman ni Sojiro ang pagkakataon para makaatake. Kahit na puruan niya ito ay umatake lang ito muli kaya gumamit siya ng teknik para malihis ang atake nito papunta sa isang kamay nito. Dito niya na ito tuluyang natalo dahilan para huminto na din ang mga robot. Hindi naman makapaniwala si Yuno na natalo ni Sojiro ang golem. Pero bigla siyang napatanong sa kanyang sarili kung bakit na-activate bigla ang Great Labyrinth. Naisip niya na baka may kinalaman din dito si Sojiro. Posibleng nag-react ang Great Labyrinth sa lakas ni Sojiro or baka si Sojiro mismo ang nag-activate dito para makalaban niya ito. Pagkabalik ni Sojiro ay dito niya na din na naiinis siya sa mga malalakas katulad kay Sojiro. Ito ay sa kadahilanan na iniisip lang ng mga ito ang makipaglaban at wala nang nagagawa pa ang mga mahihina na katulad niya. Dahil naghahanap si Sojiro ng mga malalakas sa pwede niyang makalaban ay iminungkahi ni Yuno na sa Oresha siya magtungo. Sigurado siya na may malalakas dito dahil maliban sa isa ito sa pinakamalaking bansa ay magkakaroon din dito ng imperial competition na siyang siguradong sasalihan ng mga malalakas na individual sa iba't ibang panig ng mundo. Sa isip-isip ni Yuno ay siguradong may makakaligpit dito kay Sojiro. Isa na dito ang second general ng Oresha na si Rose Clay. Kahit si Toroa, si Krafnir, si Kaso na isa din visitor o si Luke Noka ay siguradong kaya na talunin si Sojiro. Nagpasya din siya na samahan si Sojiro para magabayan niya ito papunta ng Oresha. Bilang isang scholar ng Nagan City ay mas mapapadali din ang pagpasok nila dito. Pagkabalik nila sa syudad ay napansin ni Sojiro na may kumuha sa mga life sales ng mga robot. Kinabukasan ng umaga ay nakatakda namang bumalik sa Lithia si Lana matapos itong ataza na man-recruit ng mga malalakas na mercenaries. Ang Liti ay isang syudad na sakop ng Oresha na pinamumunuan ng isa sa siyam na opisyales ng Oresha na si General Teren. Pero matapos magdeklara si Teren ng pagtiwalag sa Oresha ay naging bagong pamunuan na ito. Dahil dito ay isa na din si Teren na tinuturing ng Oresha na self-proclaimed Demon King. Kasama nila na ang mga narekrut niya na sila Shock at ang Mandrake na si Higuare. Problema nila na ngayon ay hinahabol sila ng mga Wyvern. Pero kampante naman si Higuere na kaya niyang iligpit ang mga ito. Ilang sandali lang ay bigla naman silang inatake ng mga bandido para kunin ang kanilang mga dala. Balak na sana ng isa sa mga ito na iligpit ang kutsero ngunit bigla itong inatake ng wyvern. Nagtaka sila papano sila na abutan kagad ng mga wyvern. Ito pala ay mga wyvern na galing sa Lithia na pinamumunuan ni Regne kaya hindi na pinakilos nila na sila Higuere. Hindi makapaniwala si Shock na may kakampi ng mga wyvern ng Lithia. Kagad na iniligpit nila Regnagy ang mga bandido at dahil paparating na din dito ang mga wyvern na kanina pa nakabuntot kinalana ay inatake na din nila ang mga ito. Gamit ang thermal arts ni Regnagy ay mabilis lang niyang naubos ang mga ito. Nagtataka naman si Shok kung bakit may mga bandido pa din ang nangahas na umatake sa kanila sa kabila ng banta mula sa mga wyvern ng Lithia. Dito na sinabi nila na, na ang kalaban talaga nila ay ang Oresha at ito ang dahilan kaya kailangan ng Lithia ang serbisyo nilang dalawa. Kinagabihan ay kinausap ng third minister ng Oresha na si Jelki ang 20th minister na si Hido matapos nilang malaman ang nangyari sa mga bandido na inutusan nila. Iminungkahi ni Jelki na kung maaari ay magsagawa na sila ng assassination kay Teren. Para sa problema nila sa mga wyvern ay naisip niya na ang 6 general na si Hargent na ang italaga nila dito pero duda si Hido kay Hargent. Pero may naiisip naman si Hido kung sino ang gagamitin nila para sa assassination. Ang tinutukoy pala niya ay ang tanilang preso na si Nayalo. Kasalukuyan namang nasa tili Ravine si Hargent para subukan na iligpit ang dragon na si Vicon. Ilang sandali lang ay nakatanggap sila ng ulat na inatake ang tanilang mga shooter. Ayon sa mga nakakita ay kagagawa nito ni Vicon na posibleng patungo na sa kinaroroonan nila Harjen. Nang maramdaman ng isang tauhan ni Hargent na si Peke si Vicon ay kagad siyang gumamit ng force arts para ihagis sa labas si Hargent dahilan para sila lang ang madamay sa atake ni Vicon. Nang magpakita si Vicon kay Hargent ay nagulat si Hargent nang makita niya ang kalagayan nito. Nalaman niya na isa palang wyvern ang may kagagawan sa mga pinsala na natamo nito. Nang maghahanda na ito sa pag-atake ay kagad siyang nagpalabas ng kanyang sandata. Ngunit nang ginamit niya ito ay hindi man lang nagalusan kahit kunti si Vicon. Dito na nagpakita ang wyvern na tinutukoy ni Vicon at ito pala ay si Alice na siyang personal na kilala ni Hargent. Inatake ito ni Hargent dahil ayaw niya na makialam ito sa labanan nila ni Vicon. Umatake din dito si Vicon ngunit madali lang itong nakakaiwas hanggang sa mapuruhan siya sa mata. Katapos ay gumamit si Alice ng shapeshift and craft art sa ginamit niyang bala. Galit na galit si Hargent na hindi siya ang tumalo kay Vicon. Para naman kay Alice ay tinutulungan lang umano niya ang kanyang kaibigan. Pero hindi ito ang tingin ni Hargent sa kanya dahil marami na din itong iniligpit na mga wyvern. Nabanggit naman ni Alice ang tungkol sa kompetisyon na isasagawa ng Oresha at balak niya na sumali dito. Biglang bumangon muli si Vicon at inatake sila pero buti na lang ay mabilis na nagamit ni Alice ang Great Shield of the Dead. Katapos ay hindi na siya nag-alinlangan pa para tuluyan ng iligpit si Vicon Pagkalapit niya kay Hargent ay nilinaw nito sa kanya ang tungkol sa kompetisyon. Sa ngayon ay plano niya na magtungo sa Nagan City dahil mayroon siyang kukunin dito. Isang araw pagkapasok ni Teren sa kanyang opisina ay pinalabas niya ang nagtatagong niyang tauhan. Ito ay si dekay na isa ding visitor na kababalik lang mula sa Nagan City at dala na nito ang pinapakuha ni Teren na Cold Star. Dahil hindi alam ni Dakay kung ano ang bagay na ito ay sinabi ni Teren na isa itong magic item na siyang ginamit ni Kiyazuna para pagganahin ang Great Labyrinth. Akala ni Teren ay si Dekai ang tumalo sa golem kaya sinabi ni dekay na hindi siya ang tumalo dito. Ibig sabihin lang nito ay may iba pa na kasing lakas din niya. Nabanggit na din ni Teren ang kanyang ipinagtataka kung bakit inaatake ng mga bandido ang mga mga ngalakal na pumapasok at lumalabas ng Lithia. May kutob siya na may nagpapadala ng impormasyon sa Oresha kaya inatasan niya si Dekay na hanapin ang mga ito. Kagad namang kumilos si Dekay at pagsapit ng gabi ay natuntun niya na ang mga ito. Matapos malaman ng mga ito ang sadya niya ay pinunterya siya kagad ng kalaban na nagtatago. Dahil dito ay nakita niya tuloy na may pito pa ang nagtatago sa gusali. Inatake siya ng mga kaharap niya kaya ang mga ito muna ang una niyang niligpit. Katapos ay sinunod din niya kagad ang mga nasa gusali. Mabilis niyang nailigpit ang lima sa mga ito kaya nagpa siya na ang dalawa na sumuko sa kanya. Ngunit hindi pa din siya naawa at iniligpit din pareho ang mga ito. Kinabukasan ay tinipo ni Regneji ang tanyang mga tauhan dahil nabalitaan niya na may Lithia citizen ang nawawala. May hinala siya na isa sa kanyang mga tauhan ang may salarin sa pagkawala ng Lithia Citizen na ito. Kagad namang itinuro ng isa si Deputy Commander Lukuhol na siya umanong kumain sa bata. Dahil mahigpit na ipinagbabawal ni Regne G. ang pagkain sa mga Lithia Citizen ay kagad niya itong inatake hanggang sa masawi ito. Katapos ay binalaan niya ang lahat na kamatayan lang ang kakahinat na ng sino mang kakain ng Lithia Citizen. Makalipas ang ilang oras ay binisita niya ang adopted daughter ni Teren na si Kurtay na siya namang matalik niyang kaibigan. Isang bulag si Kurtay kaya hindi nito alam ang totoong katauhan ni Regneji. Ilang beses na din itong sinubukan na hawakan si Regneji ngunit umiiwas kagad si Regneji. Ilang sandali lang ay humiling si Regneji kay Kurtay kung pwede itong kumanta. Hindi naman nagdalawang isip si Kurtay na pagbigyan ang hiling niya. Naranasan pala nila pareho ang bagsik ng True Demon King. Katapos kumanta ni Kurti ay napag-usapan na din nila ang nalalapit na digmaan sa pagitan ng Lithia at Oresha. Isang araw ay binisita na ni Hido si sa kanyang kulungan. Sinabi naman sa kanya ng bantay dito ang mensahe ni Jelki tungkol sa pagkasawi ng sampung espya na ipinadala nila sa Lithia. Dagdag pa nito na puro din mga elite agents ng 17th minister na si Elia ang mga nasawi. Hindi pa nila ito na kay Elia dahil kasalukuyan itong nasa remote region kaya hindi nila ito makontakt. Inatasan nito ni Hido na mag-setup ng kampo sa silangang bahagi ng Mage City Headquarters. Gagamitin nila ito sa gagawin nilang pag-atake at hindi sila makikita dito ng mga wyverns. Pagkadating nila sa mismong kulungan ni Nayalo ay ipinalam kagad ka ni Hido dito ang misyon na gagawin nito. Tinanong niya ito kung ilan ang kailangan nitong kasama ngunit ayon kay Nayalo na kahit siya lang mag-isa ay sapat na. Nasa isang nayon ng na mga elf pala si Elia sa isang probinsya na tinatawag na Eita Silvan kasama ang estudyante niyang elf na si Kia na dito din niya nadiskubre. Tinuturing niyang invincible si Kia dahil sa napakalakas na word arts nito na kayang manipulahin ng kahit ano sa isang salita lang nito. Dahil dito ay nangako siya sa sarili niya na gagawin niya ang lahat para lang maitago sa kahit kanino ang totoong katauhan nito. Kinabukasan ng umaga habang nagpapalam na sila sa mga residente ng nayon na ay naisip niya muli ang kanyang mga plano para kay Kia. Plano din niya na pasalihin ito sa kompetisyon sa Oresha dahil kung manalo ito ay siguradong wala nang maglalakas loob na hamakin siya. Sa ilang araw din na pamamalagi niya sa nayon na ito ay marami ang naituro niya sa mga residente dito. Bago sila umalis ay niyaya muna ni Yoika si Kia na magpunta sila sa paboritong lugar nila. Dahil dito ay dinala na din nila sila Elia at Tien para makita din nila ito. Pagkadating nila dito ay ginamit ni Kia ang kanyang word arts para tanggalin ang hamog. Kaya mula sa kinatatayuan nila ay tanaw nila ang magandang tanawin. Ngunit ang mas ikinamangha ni Elia ay ang world arts ni Kia. Isang araw ay hinarap na ni Terence sila shock at higuware. Bagamat pinuri ni Terence sila na sa kanyang nagawa ay mas matutuwa pa umano sana ito kung nadala niya ang world word. Ngunit sa ngayon ay hindi pa din nila alam kung totoo ba talaga ang world word na nasa katauhan ni Kia. Habang kinakausap na ni Terence sila shock at higuware ay biglang dumating dito si Dekai. Dahil gusto ni Dekay na makita ang kayang gawin ni Higuare ay sinubukan niya ito. Matapos nitong hatiin ang prutas na inihagis niya ay dito na nito ipinakita sa kanila kung gano'ng karaming sandata ang kaya nitong hawakan ng sabay-sabay. Matapos naman ang paghahanda nila Hido ay sinimula na nilang dalhin si Nayelo sa pinahanda niyang kampo. Natasa ni Hido ang palada na si Kuzi para magsilbing escort. Dahil sa magdidilim na din at malakas pa ang ulan ay dinala sila ni Cozy sa simbahan kaya nakilala dito ni Nayelo si Riple. Habang kumakain na sila ay nalaman nila Cozy na nanatili din pala dito ang hukbo na pinamunuan ni Hargent nung patungo pa lang ang mga ito sa Tilet Ravine. Makalipas ang ilang oras at habang nakabantay si Cozy sa labas ng silid na tinutulugan ni Nayelo ay nilapitan siya ni Riple. Nakiusap ito sa kanya kung pwede umano siyang tumulong sa Lithia na siya namang ikinagulat niya. Sinabi nito na pagkaalis umano ng hukbo nila Hargent ay may pumunta din dito na mga tagalitia para mag-imbestiga. Nangako umano ang mga ito na kung tutulong sila ay mabibigyan ng suporta ang simbahan. Naintindihan naman ni Kuzi si Rifle ngunit tinanggihan niya pa din ang pakiusap nito. Dito na biglang may umatake kay Rifle na kagad namang nakita ni Kuzi. Ito pala ang tinutukoy ni Rifle na mga tagalitia na gustong iligpit si Kuzi dahil alam na ng mga ito ang koneksyon ni Kuzi sa Oresha. Muling umatake ang mga ito pero hindi sila makatama dahil sa panangga ni Kuzi. Dito na muling nagpakita kay Kuzi ang anghel na si Nostik kaya nakiusap na lang siya dito na wag ililigpit ang mga kalaban. Ngunit nang umatake muli ang mga kalaban ay dito na sila isa-isang niligpit ni Nostik. Dahil dito ay nanginig na lang sa takot ang natitirang kalaban matapos makita ang mga nangyari sa kanyang mga kasamahan. Pagkasugod nito ay dito na kumilos si Nayelo para unahan ito. Kagad nilang tiningnan ang tama ni Rifle at nagulat sila na napuruhan pala ang kidney nito. Ilang sandali lang matapos itong humingi ng tawad kay Kuzi ay binawian na din ito ng buhay. Kinabukasan ng umaga matapos nila itong ilibing ay nagpakita muli kay Kuzi si Nostik. Pero siya lang ang nakakakita dito dahil hindi ito nakikita ni naelo. Makalipas ang ilang araw na biyahe ay nakarating na sila Sojiro at Yuno sa Mage City. Ito ang pinakamalapit na syudad sa Lithia kaya ito ang nagsisilbing outpost ng Oresha para matsaga ng mga galaw ng Lithia. Dahil nalaman ni Hido na isang visitor ang kasama ni Yuno ay eh pumayag ito na harapin sila. Naisip nito na gawin ding pain si Sojiro para sa assassination kay Teren. Nang magkaharap-harap na sila eh hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Hido at kagad na sinabi kung sino ang kakalabanin nila Sojiro. Dahil gusto ni Sojiro na sumali sa kompetisyon ng Oresha ay gusto muna ni Hido na makita ang kakayahan niya kung karapat dapat ba siya na mapasali sa kompetisyon. Kung may malaking impact siya na magawa sa Lithia ay malaki ang posibilidad na may isa sa dalawamput siyam na opisyales ang susuporta sa kanya para maging hero candidate. Natanong naman muli ni Yuno si Hido kung sigurado ito na may isang tauhan ni Teren ang nasa Nagan City nung ma-activate ang Great Labyrinth. Kaya muli din itong kinumpirma ni Hido at nabanggit na din niya ang pangalan ni Dekai na may hawak na Blue Enchanted Sword. Dahil dito ay muling naalala ni Sojiro ang mga tama ng mga robot. Hindi matanggap ni Yuno na isang sakuna na lang ang nangyari sa Nagan City dahil malakas ang kutob niya na may nag-activate talaga sa Great Labyrinth. Kaya humingi din siya ng permiso kay Hido kung pwede niyang samahan si Sojiro na nainaprobahan naman kaagad ni Hido. Habang kumakain sila Teren at Kerte ay sinamantala ni Kerte ang pagkakataon na ito para tanungin si Teren kung hindi na ba mapipigilan ang digmaan sa pagitan ng Lithia at Oresha. Kaya nilinaw ni Teren na dahil isa siyang self-proclaimed Demon King ay siguradong gagawin ng Oresha ang lahat para pigilan ang sino mang nag-aangkin sa titulo na ito. Siguradong magpapadala ng hukbo ang Oresha at kung mangyari man ito ay gagawin din niya ang lahat para protektahan ng Lithia. Muli niyang naalala ang araw nung una niyang makita si Kurtay kung saan kasama na din ito si Regneji. Alam niya na naniniwala si Kurtay na isang anghel si Regneji na nagliligtas sa mga tao kaya hindi din niya masabi dito ang totoo tungkol kay Regneji. Makalipas ang ilang araw na biyahe ay nakarating na sila Elia sa Lithia. Kaya pinili ni Elia na magpunta muna dito ay mayroon siyang kailangan gawin dito. Sa ngayon ay hindi pa alam ng Oresha ang tungkol kay Kia at dahil ito ang pambato niya sa kompetisyon ay kailangan niyang iligpit ang sino mang nakakaalam sa koneksyon niya sa World World bago magsimula ang kompetisyon. Nang nasa lugar na sila ng ikakatagpo niya ay pinatambay muna niya si Kia sa barko. Ang ikakatagpo niya pala dito ay sila na na siyang isa ding nakakaalam sa World World. Nagsilbi pala itong espiya din ng Oresha dito sa Litia at siyang nagbigay sa kanya ng impormasyon tungkol sa World World. Pero hindi nito alam na nahanap niya na pala ang world word. Habang pinag-uusapan nila ang planong assassination kay Teren ay naghahanda na din si Elia para iligpit ito. Ngunit hindi niya ito natuloy dahil biglang dumating dito si Kia na hindi pinapasok sa barko. Dahil dito ay nakilala ito nila Lana kaya niyaya ito nila na sa alam niyang masarap na restaurant. Katapos nilang kumain ay inantok naman kagad si Kia. Nagpa siya naman si Lana na bilhan si Kia ng souvenir dahil alam niya na magtutungo na sila Elia ng Oresha. Sinamantala ni Elia ang pagkakataon na ito para sana iligpit si Lana ngunit biglang hinarangan si Lana ni Dekay. Nabanggit nito kay Lana ang tungkol kay Kurtay na pinanghihinalaan nitong informant sa pamamagitan ng pagsusulat nito ng diary. Pero dahil may tiwala o mano si Terence kay Kerte, ay may hinala sila na may nag dito para gawin nito. Sa kanyang pag-iimbestiga ay nalaman niya na si Lana ito at may mga ebidensya din siya kaya wala nang nagawa pa si dahil sa pagkakadakip kay Lana ay bigla ding nabago ang mga plano ni Elia. Alam niya na kung magsalita si Lana ay siguradong iimbestigahan din siya. Bigla namang lumapit sa kanya si Kia na kagigising lang kaya sinabi din niya kaagad dito ang sitwasyon ni Lana at kailangan nila itong iligtas. Pinasama naman ni Hido Kinayuno at Sojiro ang ibang mga kawal para tingnan ang lupain sa paligid ng Lithia. Dahil malapit na sila sa border ng Lithia ay nababahala na si Yuno. Pero ayon sa kapitan ay kasalukuyan pang may kasunduan ng Oresha at Lithia para bigyan ng pagkakataon si Teren na sumuko at ibalik sa Oresha ang kontrol sa Lithia. Isa pa yung Lithia din umano ang nagpasya sa pagpapatrolya sa border para imbestigahan ang sunod-sunod na pag-atake ng mga bandido matapos itanggi ng Oresha na may kinalaman sila dito. Pero isa lang itong pagpapakita na umaaksyon ng Oresha at alam din ito ng Lithia. Ilang sandali lang ay napansin ni Sojiro na may papalapit sa kanila. Ito pala ay sila Shok at Iguware kaya kaagad nakaramdam ng sobrang takot si Yuno. Biglang inatake ni Shok ang kapitan at buti na lang ay mabilis na nakakilos si Sojiro para sanggain ito. Dito na nagsimula ang kanilang laban at dahil sa bilis ni Shok ay nagawa niyang masugatan si Sojiro. Alam ni Sojiro na hindi niya masasabayan ang bilis ni Shok kaya hinuhulaan niya na lang kung saan tatama ang sibat nito. Sa pamamagitan nito ay nagagawa niya ng maiwasan ang bawat atake ni Shok. Nang maghahanda na sa pag-atake ang mga kawal kay Higuere ay sinabihan nito ni Shock na kunin ang isang kabayo at umalis na dito dahil siya na ang bahala kay Sojiro. Kagad naman itong sinunod ni Higuere at mabilis na inatake ang mga kawal. Dahil nagtataglay ng laso ng kanyang mga espada ay kagad ding nasawi ang mga kawal. Katapos ay sumakay siya sa kabayo kung saan nakasakay si Yuno para utusan ito na magtungo sila sa Lithia. Sa takot ni Yuno na iligpit din siya ay sinunod niya na lang ito. Pagkadating nila ng Lithia ay pinasok siya sa isang silid pero nang binisita siya ni Dekay ay nilino nito na wala siya sa kulungan at bahala na siya kung gusto niyang tumakas. Inimbestigahan na din umano siya nito at nalaman nito na isa lang siyang ordinaryong mamamayan. Napilitan lang si Higuere na dalhin siya dito dahil hindi nito alam kung paano patakbuhin ang kabayo. Nang mapansin niya ang sandata ni Dekay ay dito niya na nalaman na ito pala ang tinutukoy ni Hido. Kagad niya itong sinisi sa nangyari sa Nagan City pero ayon kay Dekay na dapat ang sisihin ay sila o mano ng mga scholars at explorer na siyang may gusto talaga na malaman ang misteryo ng Great Labyrinth. Isa pa ay wala namang may alam na may golem ang magigising kapag may makarating na sa core ng labyrinth. Pero hindi pa din matanggap ni Yuno na dahil dito ay nasawi ang kanyang pamilya at mga kaibigan kaya gusto niyang maghiganti para maranasan ni Dekay ang paghihirap niya. Ngunit alam na pala ni Dekai kung ano ang gagawin niya kaya nawala na siya ng lakas ng loob para ituloy ito. Makalipas lang din ang ilang minuto ay nakabalik na si Shock ngunit ayon dito ay hindi niya umano nagawang matalo si Sojiro dahil malakas din ito. Gayon pa ay pinuri pa din siya ni Teren sa ginawa niya. Katapos ay dito na din sinabi ni Teren na sisimulan niya na ang pakikidigma sa Oresha. Para sa una nilang hakbang ay inatasan niya si Regneji na punteriyahin ang Mage City. Pagsapit ng gabi ay bumisita si Hargent sa Mage City para tulungan si Hido. Ngunit sinabihan lang siya ni Hido na hindi umano nito kailangan ng tulong niya. Dagdag pa ni Hido na may plano na din siya para sa mga wyvern ni Teren. Kaya sinabi na ni Hargent na hindi ang mga ito ang problema kundi si Alice. Naunahan ito nila Teren na makuha ang Cold Star sa Nagan City at siguradong kikilos ito para kunin sa Lithia ang Cold Star. Dahil din dito ay malaki ang posibilidad na madamay ang Mage City sa gagawin nitong pag-atake. Habang nagtatalo sila ay hindi nila inaasahan na magsisimula na pala sa pag-atake si Teren. Ginamit ni Teren ang kapangyarihan ng Cold Star na nagdahilan sa pagkasira ng pader. Dumating naman dito ang isang kawal para ipalam kay Hido ang nangyari sa hukbo na gumabay kina Sojiro. Ayon umano sa naatasan nila para sumunod sa mga ito ay wala na silang naabutan na buhay. Kaya naisip din kagad ni Hido na pati si Sojiro ay hindi din nakaligtas. Iminungkahi na ni Hargent na magpadala na sila sa Lithia ng kanilang mga kawal ngunit alam ni Hido na siguradong papunta na sa kanila ang mga wyvern. Kailangan lang muna nilang pagtuunan ngayon ay protektahan ng syudad at maabala sa kanila ang mga wyvern dahil may ipinadala pa siyang isang grupo sa Lithia. Gusto ni Hargent na harapin ang mga wyvern gamit ang kanyang hukbo pero dahil ayaw itong aprubahan ni Hido ay nagpasya siya na siya nalang mag-isa ang haharap sa mga ito. Pagkalis ni Hargent ay napaisip si Hido sa mga sinabi nito. Alam niya na posibleng hindi sila manalo pero kailangan niyang protektahan si Hargent at mga residente ng Mage City. Dahil dito ay tinawagan niya si Nyalo para utusan ito na protektahan si Hargent mula sa mga wyvern ng Lithia. Dahil sa pagbabago ng sitwasyon ay posibleng hindi na magtagumpay pa ang plano nilang assassination. Kung mabigo pa din si Kuzi ay kailangan ng wasaki ni Nyalo ang Lithia. Bago pumayag si Nayelo ay may mga hiniling muna siya at sinigurado na manihido na matutupad dito lahat kung magtatagumpay umano siya. Dahil dito ay pinakawalan na nila ang malaking tarantula na siyang pinapagana ni Nayelo gamit ang kanyang katawan. Kinausap naman ni Hargent ang mga residente ng Mage City na naabutan niya sa labas. Ipinalam niya sa mga ito na hindi na nila maiiwasan ngayon ang digmaan matapos sirain ng Litia ang kasunduan. Sa ngayon ay medyo matatagalan ang pagdating ng reinforcements mula Oresha kaya kailangan nilang magtulungan para maprotektahan ang syudad. Ilang sandali lang ay hinulugan sila ng mga bato ng mga wyvern at napuruhan dito si Hargen. Pagkasugod ng mga ito ay bigla namang may umatake sa kanila. Ito pala ay kagagawa ni Alice na mabilis lang nililigpit ang mga wyvern na nakakasalubong nito. Habang patuloy ang labanan nila ay may bigla ding umatake sa kanila na kagagawa naman ni Yellow. Base sa direksyon ni Nayalo ay naisip kagad ni Alice na patungo ito ng Lithia. Sa kagustuhan ng mga residente ng Mage City na makapaghiganti sa Lithia ay nagpa siya si Hargent na dalhin ang mga ito patungo ng Lithia. Sinamantala naman nila Elia at Kia ang kaguluhan sa Lithia para makapasok sa kulungan. Nang makapasok na sila ay mabilis din nilang nakita dito sila na napuno na ng mga pasa. Pinalabas muna ni Elia si Kia para magbantay dahil papagalingin muna umano niya sila na. Ngunit nagtaka sila na kung paano sila nakapasok dahil kahit ang tactical squad ay hindi basta-basta nakakalusot sa mga bantay ng kulungan. Isa din sa ipinagtataka niya ay kung bakit andito din si Kia kaya dito niya na naisip na ito siguro ang world word. Bigla namang dumating dito si Higuare dahil nakita pala nito ang mga nakahandusay ng na mga bantay sa labas. Bigla itong umatake sa kanila kaya napilitan si Kia na gamitin ang kanyang word arts. Dahil sinabi din ni Kia na protektahan sila mula sa kahit anong panganib ay natanggal din kay Higuare ang kanyang mga sandata at ilang sandali lang ay bigla na lang itong naging abo. Nagtaka si Kia dahil wala naman siyang sinabi na ililigpit si Higuare. Nang mapansin nila na wala na sa kulungan sila na ay naisip ni Elia na pabayaan na lang ito sa pagkabahala na baka mas ma-expose lang niya si Kia kung susundan pa nila ito. Ngunit nagpa siya si Kia na sundan nila sila na dahil gusto niya itong iligtas sapagkat kaibigan na ang turing niya dito. Dahil sa pagpupumilit ni Kia ay pumayag na lang si Elia. Dito na lumabas si Cozy at ito pala ang nagligpit kay Higuware. Nang makarating na si Sojiro sa tapat ng Lithia ay nakita niya dito ang mga nakabantay na mga kawal ng Lithia. Kinuha niya ang atensyon ng mga ito kaya dito na siya inatake. Ngunit dahil sa sobrang bilis niya ay nasangga niya lang lahat ang mga ito. Bigla namang dumating dito si Nayelo na kagad inatake ang mga kawal. Dahil nakikita ni Sojiro na malakas din si Naelo kaya nagpasya siya na labanan ito. Wala siyang pakialam kahit sinasabi nito na magkakampi sila. Pero dahil wala talagang balak si Naelo na makipaglaban kay Sojiro ay niligpit lang nito ang mga kawal na nasa likod ni Sojiro at katapos ay nagpatuloy na ito patungo ng Lithia. Nang malaman ni Regneji na nagpakita sa Mage City si Alice ay sinabi nito sa kanyang mga tauhan ang iba't ibang sandata ni Alice at kung paano nila ito maiiwasan. Katapos ay kumilos na sila para harapin ito pero malapit na pala ito sa kanila. Gusto nito na punteriyahin si Regneji ngunit sinangga ng ibang wyvern ang kanyang mga atake. Sinubukan din ni Regneji na atakihin siya na madali lang din niyang naiwasan. Ginamit niya ang trembling bird ngunit sinangga ito ng isang wyvern. Dito niya na din ginamit ang kieshan, pero may nakahanda na din palang pangontra dito si Regneji. Naglabas siya ng isa pang item na nagdahilan sa pagkasunog ng mga daan kaya naisip kaagad ni Regneji si Kertie. Bigla naman itong inatake ni Alice at buti na lang ay mabilis na kumilos ang isang wyvern. Dito na nagsimulang umatake ang mga kawal na nasa tore hanggang sa mapuruhan si Alice. Akala ni Regneji ay patay na ito ngunit napagtanto din niya kagad na wala siyang dugo na nakita kaya inatasan niya ang lahat na sundan si Alice. Di nagtagal ay nakita na ito ng ibang wyvern pero sa pagkakataon na ito ay naabot na sila ng sandata ni Alice Katapos ay sinunod din ni Alice na atakihin ng mga nasa tore Nang makaharap niya muli sila Regnegy ay ginamit ni Regnegy ang mga scissor beetle na nakokontrol nito gamit ang life arts Tuwang tuwa ito habang nakikita nito ang paghihirap ni Alice Akala nila ay katapusan na ni Alice ngunit may nakahanda palang atake si Alice na manggagaling sa tore dahil dito ay nahagip silang lahat ng apoy na ikinasawi nila. Nang binalikan ni Alice ang kanyang sandata ay nakita pa niya si Regne Jay na pinipilit na makalipad patungo sa kinaruruunan ni Kurtay Habang hinahanap pa din nila Elia at Kia sila ay nakasalubong nila ang mga residente ng Mage City na gustong maghiganti sa mga tagalitiya. Kahit na mga babae sila ay gusto pa din ng mga ito na iligpit sila sa pag-aakalang mga residente sila ng Lithia. Ngunit biglang dumating dito si Shock at iniligpit ang mga ito. Nararamdaman din pala ni Shock na hindi mga tagalithia sila Elia. Kaya sinabi na lang ni Kia na isa siyang estudyante mula sa Eta Silvan Province at guru niya si Elia. Dahil dito ay itinuro na lang ni Shock sa kanila ang una ng mga kawal na nakatalaga sa paglikas ng mga residente. Pagkadating nila dito ay iminungkahi muli ni Elia kay Kia na lumikas na din sila. Ngunit hindi pa din sumang-ayon si Kia dahil desidido siya na iligtas silana. na. Dahil sa pagpupumilit niya ay wala nang nagawa pa si Elia kundi sundin ang gusto niya. Para mas mabilis nilang matunton sila na ay ginamit ni Kia ang kanyang kapangyarihan. Sa patuloy na paninira ni Naelo sa mga gusali ay nakarating siya sa kinaruroonan ni Dekay. Nauna siyang umatake habang si Dekay naman ay nag-iisip ng plano kung paano niya ito tatalunin. Sinubukan niya ang kanyang sandata at ang sutlang ngunit hindi ito gumana. Kaya habang patuloy sa pag-atake si Nayelo ay panay pag-iwas lang muna ang kanyang nagagawa. Ilang sandali lang ay nagbigay na siya ng hudyat sa mga nasa tore. Ginamit ng mga ito ang cold star dahilan para masunog ang tarantula. Ngunit hindi ito naging sapat para tuluyang talunin si Nayelo kaya nagawa pa nito na mailigpit ang mga nasa tore. Nang sinubukan din ito na atakihin si Dekay ay hindi niya inaasahan na magagawa ni Dekay na mabuksan ang pinto ng tarantula. Ginamit pala nito ang isa sa sandata ni Higuere na may lason at pinunterian niya ang pinsala na kagagawan kanina ni Sojiro. Tinanggal ni Nayalo ang kontrol niya sa Helniten at inatake si Dekai ngunit naunahan siya nito. Kasalukuyan namang paakyat sila na sa tore kung saan naruroon ang Cold Star. Nang pinulot niya ito ay sakto ding dumating dito sila Elia at Kia. Nagpasya siya na gamitin ang Cold Star para punteriyahin ang buong syudad para matapos na ang lahat pero buti na lang ay nagawa itong mapigilan ni Kia. Dahil ayaw na ni Kia na nakikita ang paghihirap ng mga tao ay tinanggal niya na din ang apoy sa buong syudad. Natakot sila na sa kanila kaya pinakalma ito ni Elia. Dito na din sinabi ni Kia ang totoo sa kanyang katauhan. Nang makarating na si Regneji sa tinarurouna ni Kurtay ay sinabihan niya ito na lumikas na. Gusto niya na makalabas ito kagad ng Lithia bago pa dumating ang hukbo ng Oresha. Biglang dumating dito si Hargent kaya prinotektahan ni Kurtay si Regneji. Kahit anong sabihin ni Harjan kay Kertay na masasama tungkol kay Regneji ay wala pa din itong balak na iwan si Regneji. Dito na sinabi ni Harjan na isang wyvern si Regneji kaya sinugod siya nito ngunit bigla namang may umatake dito. Natamaan din pala si Kertay dahilan para bumagsak din ito. Ito pala ay kagagawa ni Alice kaya galit na galit na naman dito si Harjan. Ilang sandali lang pagkaalis ni Hargent ay dumating naman dito si Kuzi. Nagpakilala lang siya kay Kertay na isang anghel umano para tulungan ito. Kasalukuyan namang nakikipaglaban si Teren sa mga kawal ng Oresha. Nagkita sila ni Shock na nakikita na din ang pagkatalo ng Lithia. Bagamat walang pinagsisisihan si Teren sa sinimulan niyang digmaan ay nagsisisi naman siya na hindi niya naibigay sa kanyang mga nasasakupan at mga kawal na naniniwala sa kanya ang kaligayahan na ninanais ng mga ito. Naalala niya na gusto ni Shock na makakuha ng impormasyon tungkol sa Final Land kung saan sinasabing nasawi ang True Demon King. Ilang beses na pala siyang nagpadala dito ng tao para mag-imbestiga ngunit palaging may pumipigil dito. Ibig sabihin lang nito ay may kung anong halimaw ang nakatira dito. Bagamat nagawa nila na magalugad ang ibang parte ng Final Land ay hindi pa din nila mahanap dito ang katawan ng hero at ng True Demon King. Nagpasalamat naman si Shock sa impormasyon na ibinigay niya at ito lang umano ang kailangan nito. Katapos ay pinalis niya na ito bago pa ito mabutan ng hukbo ng Oresha. Binalikan naman ni Dekay si Yuno para sana pakawalan ito. Dito na nagkaroon ng lakas ng loob si Yuno para atakihin si Dekai ngunit nasanggalang lahat ang kanyang mga atake. Sinubukan niya muli na umatake ngunit iniiwasan lang siya nito. Palis na sana si Dekai dito nang bigla namang dumating si Sojiro. Dito na napagtanto ni Dekay kung bakit kumonti ang mga nakatagong arrow ni Yuno dahil ginamit pala ito ni Yuno para ipadikit sa mga pader. Naniniwala siya na hindi kaagad masasawi si Sojiro at ito ang paraan niya para masundan siya hanggang dito Dahil dito ay napatawa na lang si Dekai na naisahan siya ni Yuno Katapos ay hinarap niya na si Sojiro at alam niya na ito ang nagbigay ng pinsala sa nakalaban niya kanina Dahil parehas silang visitor ay muli nilang naalala pareho ang kanilang pamumuhay sa distant world Nagkaroon sila ng kaunting pag-uusap tungkol sa mga karanasan nila dito Katapos ng kanilang pag-uusap ay naghanda na sila pareho para maglaban. Naunang sumugod si Sojiro pero nakakita ng pagkakataon si Dekai para tanggalin sa kanyang kamay ang tanyang espada. Ngunit nagawa naman niya na mapigilan ang atake ni Dekai. Nang masalo ni Dekai ang tanyang espada ay kaagad itong umatake ngunit nagulat ito na hindi tumalab ang tanyang espada. Dito na nito napagtanto na nahulaan pala ni Sojiro ang kanyang gagawin. Dahil dito ay nagkaroon tuloy ng pagkakataon si Sojiro na magamit ang enchanted sword kay Dekai. Matapos tingnan ni Dekai si Yuno ay dito na siya binawian ng buhay. Bumalik naman si Teren sa kanyang opisina at ilang sandali lang ay pumasok dito si Kuzi. Alam niya na isa ito sa asasi na ipinadala ng Oresha para iligpit siya. Nabanggit naman ni Kuzi na galing siya kay Kurtay at ipinaalam niya na din kay Teren ang sinapit nito. Bago niya isagawa ang kanyang misyon ay tinanong niya muna si Teren kung may gusto pa itong sabihin. Dito na sinabi ni Teren na gusto niya ng hero kaya nagulat dito si Kuzi. Gusto ni Teren ng true hero na magbibigay ng pag-asa sa mga tao. Hindi inaasahan ni Kuzi na maririnig niya mga ito sa isang self-proclaimed Demon King. Katapos ay dito na naghanda si Teren para labanan si Kuzi. Habang pinipilit ni na, na tumakbo ay inalala niya ang mga pangyayari bago siya mahiwalay kina Elia. Nagpa siya pala siya na lumayo sa mga ito sa sobrang takot. Dahil sa nakikita niya sa kalagayan ng Lithia ay pakiramdam niya tuloy na nagkakalat na kung saan saan ang Demon King. Ilang sandali lang ay bigla na lang siyang nakaramdam ng hindi maganda sa kanyang katawan na nagdahilan sa pagsusokan niya ng dugo. Dito niya na napagtanto na nagamitan pala siya ng life arts ni Elian nung matuntun siya ng mga ito. Makalipas ang ilang oras habang pinagmamasdan ni Hargent ang mga nasawi ay nilapitan siya ni Hido. Nabanggit ni Hido ang bilang ng na mga nasawi mula sa panig ng Lithia. Pero ang mas ipinagtataka niya ngayon ay kung papanong bigla na lang namatay ang apoy sa buong syudad. Habang nasa biyahe na sila Elia patungo ng Oresha ay kinausap siya ni Kia. Nagsisisi pa din pala ito na hindi nito ginamit kaagad ang kanyang kapangyarihan dahil mas marami pa sana siyang natulungan. Dahil sa mga sinabi ni Kia ay napaisip din si Elia na kahit invincible na kung matuturing si Kia ay hindi pa din may pagkakaila na bata pa talaga ito. Nabanggit ni Kia na kung bumalik man sila ng Lithia ay gusto niya makita muli si Lana. Nag-oo na lang si Elia kahit alam niya na ang sinapit ni Lana. Nagpasya naman si Sojiro na sumama pa din kay Yuno. Naisip ni Yuno na dahil hindi si Teren ang nailigpit niya ay baka hindi pa din siya ma-endorso sa kompetisyon. Pero wala na siyang pakialam pa dito dahil nasiyahan naman siya na nakalaban niya si Dekai. Dito na din inamin ni Yuno kay Sojiro na ayaw niya ng mga katulad ni Sojiro o kay Dekai na sarili lang nila at kanilang makakalaban ang iniisip. Naintindihan naman ni Sojiro ang ibig sabihin ni Yuno pero hindi din niya alam ang kanyang gagawin. Kararating lang niya dito mula sa distant world at wala siyang ibang alam kundi gamitin ang kanyang espada at manligpit. Ngunit gayon pa man ay hindi naman nagbago ang isip ni Yuno para gabayan si Sojiro sa Oresha at sa kompetisyon. Nang makita ni Hido ang tarantula ay dito lang niya nalaman na nasawi din pala si Nailo. Dahil dito ay hindi na din niya matutupad ang kahilingan nito kahit nanalo sila. Pagsapit ng hapon habang daladala niya ang Cold Star ay nilapitan siya ni Alice. Akala niya ay ang Cold Star ang pakay nito ngunit hindi pala. Gusto pala nito na i-endorso e niya ito sa Imperial Competition dahil gusto nito na labanan si Hargent. Natuwa naman siya dahil ito din sana ang sasabihin niya. Kaya nagkasundo sila na siya mag e dito bilang first candidate sa kompetisyon. Dito na nagtatapos ang huling episode ng Ishira Season 1. Kung nagustuhan mo ang ating kwento ay eh huwag kakalimutan mag-like at mag-subscribe na din para malalaman mo kagad kung may bago akong video. Maraming salamat sa panonood at shoutout na din kina.